Nakaraan po kasi natakot. Kaya ngayon pa lang po siya magpapagamot. Kasi natakot na siya. Hindi, nakita niya kasi mga frozen. Maraming frozen nun. Na umaayaw po yung humihiyaw. Iba naman yung sa'yo dati. Yung frozen, ikaw naman ipit ugat. O ngayon, siguro natakot ka na kasi sabi na ng doktor, may stroke ka na. O kaya ngayon, nagpasya ka na. Ay, tawa din na. Wala na sakit, angat mo kami mo. Wala na. Ano ang gusto mo? Pinatagal mo pa. Okay, ipagpatuloy na. Richard. Pause mo na. Masakit. Hinga na Parang lumala ka to. Yung dati bago siya nagsimula, ano ka, nadapa, natipalok, o ano? Nadapa. Nadapa ka. Mga ilang years na? 5 taon na. 15 years? Eh, hindi ko naman na ano. Hindi na sumasakit ka ng pagka ano. Habang tumatagal, lumulubog naman. Nagiging kumang. Gumagano. Oo. Hindi nga masakit, pinabayaan mo. Pero check natin ha, dapat sinukat mo natin. Ay, malalaman naman natin yan eh. Mamaya, susukatin namin yan dyan. Di ba nakaganon yan sa'yo? Tapos yung sa mukha nakaganyan. Malalaman mo yan kasi pagka pinantay namin yan, susukatin namin yan. Pag umiga, sukatin nyo ha. Tapos buhita mo. Doon mo malalaman kung gano'ng kahaba yung isa mong paa at yung isa paa. Okay, doon na lang natin i-check. Pag yun gumalaw sa kalahati, kunyari ganyan ang iksi, kumalahati, swerte ka. Balik ka agad para tuloy-tuloy siya. Pause. May ano ko. Pause. Pahig pa lang yun ha. Okay. Ang mahal ng pahig. Dito sa libo lang nakita. Magandang view dito po, kaso mainit. Pagbalik ko ay wala na. Matutuyo pa yan. Matutuyo pa yan ay. May pag-asa ba pumuti? Ay, may puputi yan ay. Yung langis na ginawa ko ngayon ay yung binili mo dati. Iba na ngayon ginawa ko na ay. Pero ginagamit ko pa rin eh. Mas matapang na yung ginawa ko. Ngayon. Oo, ngayon. Salamat. Para yun sa mga matitinding sakit na hindi kayang ipalawag ng sensya. Kasi naawa ako sa kanila. Noon hindi ako makalakad talaga. Oh, nainggit ka naman. Meron ko bigay sa kanya. Naku po, pumutok. Pumutok na, Nay. Ano, nakabili yan? Apo. Huwag ka na, sunod. Natakot ka lang kasi masabi ng doktor may stroke ka na. Totoo yun. Ano tayo? Pwede na po ano. Kanina ka pa dyan. Tatapusin lang natin to, puspos mo na lang. Tapos tapusin natin kay tatay. Pwede Kaya naman ako yan. Ito, Yan. pag sinabi yung pause, Yan. yan o, 58, 59, gumagana, 60. Apply na? Ito lang tayo, Apo. masisiko mo si Apo. Alalay lang muna. Masyado Pag may... niliyad ko tayo, liyad Lihat ko mo rin tayo. Alalay lang tayo. Sige tayo, huwag mo hinga. Yan, hinga. Ipapasok mo na tayo. Huwag mo na tigasan tayo. Yan, sige pa. Kunti pa. Kunti pa. Okay, balik tayo. Sagad mo. Hindi, sagad mo. Ay, huwag mo ganin. Oo. Isasagad na namin tayo, ha? Kala ko tayo masigit. O, bet nawala yung sakit tayo. Tay, Pahingay mo muna siya. Paibig kita sa lima mo tayo, hindi ko pagpaa mo. Pahingay mo muna tayo. Ay, pahingay niyo muna. Bigyan mo ko ng hangin tayo. Hangin tayo. Sige, hinga. Nawala na yung sakit, no? Hinga. Taas na po na. So, Okay, siyempre, hinga. itotodo na natin. Yan. Wala. Lambot mo lang tayo. Huwag Matigas. Isunod mo lang katawan mo. Tay, lambot mo lang para madali pumasok. Nagpas yung ano ko tayo. Hinga. Lambot lang tayo. Kanina lambot ngayon tumigas. Palambot lang, parang susunod lang siya. Mamaya na, gato'y kita. Yung para Yung parang isusunod mo lang yung katawan mo. Isusunod mo lang. Oh. Para madali pumasok. Para ba pumasok yung Liyad gut? ko nito, liyad ko. Kanina kasi yung tinodo namin nasasaktan siya, ngayon di na. Yan, pagbalik mo yung kapatid mo, yan, ikaw gaganituin ka na. Pagdadapain ka na, magkuha ka na ng extra damit, kumuha ka na ng tuwalya. Baka mag-brand out na naman, pumunta ka rito. Oo, gaganituin yun. Wala na. Itodo mo. Tay, sige lang. Oo. Tapos si tatay. Masakit pa? Sige pa tay. Pakiramdaman? Bagya. Nawala? Wala. Ah, nawala na. Pause mo muna. Dito po. Wag yan. Yung kanina. Kung sa kapong mindot dun din. Kung sa- Kaya, Itodo. Tay, pag liyad ko, liyad mo to ah. Liyad mo tayo para makuha na Dikit mo natin lang, tayo. tapos liyad mo lang tayo. Okay na. Huwag ka mag-alala, hindi mababali yan tayo. lambot mo lang Basta sa taong tay. iliyad mo lang. Liyad. Yun. Gumana tayo.
Bagsak mo tayo yung todo, i-made mo siyang yan, atake para lang umano. Gumana. Okay. Bagsak mo lang siya dahan-dahan. Sige pa, sige pa, sige pa. Yun. Kabila. Tay, huwag titigas. Mutot na. Yun nga. Matigas sa katawan nito kasi pagtalalim. Ito na mga tay. Ay, wag kang magsalita. salita. Ayan, parang gab. Sherman, Ito. ang mga pinipin ko. Ito. Wala na tayo, no? Chokoy, Nakuha na pati natin. dolphin. Okay na. Oh, salamat. Ito tay. Anong pinagkaiba tayo? Sensya na, run out. Medyo maayo tayo na. Hindi, lakad mo tayo para sigurado tayo. Doon tayo. Doon para mahaba-haba. Saan mo talay? Dahan-dahan lang tayo lakad tayo. Huwag mo muna masyadong madalin. Ito mo. Anong pinagkaiba tayo? Bisayas na daw. Tay. Okay na tay. Wala na yung naipitugat. Wala na yung sakit ng balakang. Iganon mo nga tay. Wala sakit? Wala na. Okay na, salamat tay. Pahinga ka muna dyan. Tapusin namin yung kapitbahay nyo. Sige, sabi ko sa kanya, mamaya magselos siya. Bato-batopik na lang kayo. Jackson po na eh. Isa kasi ang kaso namin. Okay, Sara. Okay, kuya. Doon ka naman, kuya. Nay. Wala sabi yan. Yan ang iikot yung buto. Medyo masakit yan. Tanggalin mo na yung sapatos mo, kuya. Medyo masakit yan. Huwag mo muna pagbuhatin ng tatay mo itong maghapon, ha? 2 araw pa bago siya makabuhat ng mabigat. Ito na. Akala ko, Beto. Ikaw yung prinsesa rito. Ako yung pumangit ang mukha. Ikaw pala yung reyna rito. Grandma. Naku. Ay, hindi na lang pala na eh. Yan na lang, oh. Wala to yun na yan po. Kulang pa na ng itnay. Hindi tigan niya yan, ay. Kasi yan ang pinagamot mo eh. Sulat mo eh. Layo muna to, Nay. Ay, bakit yung mga mati? Ay, ate. Elements na lang, wala rin Okay. tao. Ito, Diba di? sa tao, walang sakit, no? Ate, ano pakiramdam mo? Hindi na ba siya pa ako? Ha? Magtataas. Mamaya, relax mo na dyan. Kaya tinatanong kita kung ano pakiramdam mo. Ay, ito muna natin pala to. Ay, ikot pa pala yan. mo dyan. Ito no. Gandang view. Ayan. Lalo nung sakit kasi pinatagal-tagal mo pa eh. Nandito ka na kasi dati, ayaw mo papaayos. Ikaw naman nervous mo ako. Hindi nervous ka doon sa process, di ba naman ang kaso mo doon? Bobong ba na, May? Malayo ng balon. Wala tubig, tagilid niya. Timbangan ko. Oh, pagkitikan, baka manipis. Wala alog dito. Yung sila lagi puno-puno sa pagkit pa, manas tapos Inhale. Huwag ka sisibaw. Papaipit ka. Oh, wala pa! Wala pa tao. Dati, ang ganito rin na. Ay! Ginagawa ko pa nga. Ako din sakit yan. Kasi hindi dati, pinagpagyan. Ano yung tuhod? Ano gusto mo? Ikutin na namin o gumaling? Isigaw mo lang. Narinig mo ng siguro yan, parang gumaling mo lang. Diba? Tama ka na yung lips na. 60. Kanina, 30 pa lang. First day mo na mag-try.
Yan, bukas na. Baba niya. Baba. Baba na. Tula. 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 Tula po. Okay. Yan. Alamin pag yan. Yan. Ano? Naglaro na. Wala split, no? Babaya na. Ikot ko lang sa tapos yung ito. Ay, matay na yata. Ringa ko muna natin. Umiilig na po, umiilig. Sabi na rin yung Ano? ito. Tulak. Yan. Baba. Ipin na lang sa kabila para tapos na. Wag, dito ka lang. Pupunin si Kate. Dito ka lang. Oh! Nervyoso na to? Oh! Pa! Ano ka pa? Pahinga muna. Pahinga muna. Baboy lang. Ay, ako ito kumilig ko kasi. Sige na. Tulawin. Ano muna? Yan, nakaplay na po. Madali lang to. Nambot natin. Tulak. Oh, kung gano'n. Tulak. Tama na. Pinagsak mo na ako. Saan? Dito. Ito. Wala. Ito. Wala. Ito. Hindi. Wala. Ito. Ibagsak mo muna din para hindi ka masaktan. Ituran mo lang ibagsak yung mata mo. Huwag mo lalabanan kung kaya si tatay kanina. Nervyosa ka naman natin. Straight eh. Street ba dito? Yan. Dito sa pa. Hindi yan. Natural mo lang, Ted. Natural. Baka naman. Nasaan? Sa baba. Wala sa taas. Wala. Eh, isunod mo lang, Ted. Malalim masyado ito, Ted. Isunod mo lang, Ted. Natural mo lang. Bagsak mo yung katawan mo. Natural mo. Huwag mo labanan, Ted. Ano masakit pag ano na yun. Papaya mo lang. Papaya mo lang, Ted. Huminga ka. Huwag ka magkita. Alala yung katawan. Magkapasang mo siya. Pagparay. Hinga. Pumasok lang. Pagkatay ka lang. Huwag mo lang mag-isip. Yan. Wala. Bagsak. Bagsak. Kunti pa. Pumasok na siya. Ramdaman. Tingay niya. Ito. Ito. Wala. Wala lang. Mabuhay! Uwi ka na! Mabuhay! Oy! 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 Okay, pababay mo yung dugo. 40 minutes to, babawasan natin to. Anong pinagkaiba? Okay lang yan. Kita na yan. Basta't wala yung katulad yung kanina. Angat na yung pa. Dahan-dahan lang. Slow motion lang. Anong pinagkaiba? Wala na. Sige, ikaw na magtaas. Wala. Kabila. Wala. Oh, wala. Very good. Thank you, Lord. Oh, hindi ganyan. Papayin na siya. Dito, sineros mo dito. Oh, paalam ka na rin, tate. Para kang bruhate. Tingnan mo yung mukha mo. Ay, sige, bukate! Yung buhok mo. Yan. Parang nagpagsabunutan ka na. Ano pa ng te? Kinala pa talaga. Wala na sakit? Ito.
Ang sakit ni ate, ipitugat is dito. Tapos hips, tapos sciatica. Sakit niya. Dati gusto niya magpagamot. Natakot siya sa mga unang mga prosi nag-iiyakan. Kaya umayaw siya. Ngayon, hindi niya na kaya. Sinabi ng doktor na magkakaroon ka na ng stroke. Yun, naalala niya siguro yung pagmumukha namin. Thank you so much. Bye-bye. Wala sakit. Huwag ka muna tumayo. Masahin Okay. Masahin.